Amo, ilaw ka. Ilaw naman ang talaga. Sorry na. Ano magkakaroon na sa dapat? Dapat pa na sa orang ano. Ha? Dapat. Dapat yan. Ganyan ba? Nag-arap-arap ako. Ano? Arap-arap ako. Nilas. Lagi-lagi. Ha? Amo. Lagi-lagi. Nilas. Ha? Hello, hello. Hindi ko na inailing sa dito. Kaya mo? Ano sa nililubay? Anong tikinsan dito? Wala ko na raw ito na. Yes, wala pa. Hindi mo talaga. Nagpas-pas.
natin lang naman. Parang ba? Tama lang. Oops, oops. Aray na kita. Aray na kita. Aray sa Uy, agbo ko na may lab. Subago, nagkabatabang si Papa mo sa Ocean Shipping Company. Mga ano.